Ba't sumunod ka? Ito yung pagkain mo. Ang ganda ng tubig. Sabi po, ang linaw. Mga kasilag, good morning. Kitoy. Awa man solo-solo si Kitoy. Naglilimlim na kasi si Kitoy mga kasinag. Kaya si Kitoy lang solo-solo magkagala niya. Bagwis! Paus na ako. Bagwis! Bagwis! Nagkatay ako ng manok mga kasinag ito. Naubos na kasi yung daga. Kaya manok lang ipakain natin kay Bagwis. Bagwis! Katay ang ilong ko. Katay ang ilong ko. Bagwis! O Bagwis ah. Bagwis! Tawagin natin dito. Dito natin pakainin mga kasinag. Dito sa dating kinakainan niya. Kasi nasanay dyan sa bahay. Nabubulabog ang mga alaga ako. Pati manok ng kapitbahay. Mga alaga nila nabubulabog. Bagwis! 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 Ayan naman kasi nago. Okay. Halika. Di ba? Sumusunod talaga siya sa akin pag tatawag ko. Bagwis! Patong natin dito. Bagwis! Oh, halika na. Very good. Oh, halika yung pagkain mo. Halika. Halika. Oh. Ito, karning manok to. Fresh na fresh. Oh, halika na. Dali. Dali na. Tirahin mo na to. Dali na. Opo. Oh. Ito, nakapatong. Oh. Ayan oh. Opo. Opo. Ang taas mo, hindi kita maabot. Iwan mo natin si Bagwis dyan mga kasinag. Nakita naman niya yung pagkain kung saan ko inilagay. At ililipat ko muna yung kambing. Tapos mapakain ako mga baboy. Yung magayon. Mga alaga ako pa dun. Pakainin ko. Update pa lang kay mami mga kasinag. Tignan natin mami may akong busog na. Mga kasinag, pag alis ko pala, inilipat ko yung kambing. Si Bagwis sumunod. Ayan oh. Oh, ba't sumunod ka? Bibigyan kita ng pagkain doon. Opo. Ba't sumunod ka? Ito yung pagkain mo. Ayaw magpahawak. Ayaw magpahawak. Opo.
Halika dito. Halika dito. Dali. Magwis. Ay, dito yung pagkain mo. Magwis. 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 Ah. Halika na. Magwis. Nakita na kanina eh. Umalis pa rin. Wala kasing daga. Buhay na daga yata ang hinahanap dito. Magwis! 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 Halika na. Niabot ko na itong isa dun. Apa? Ibigay ko sa iyo ito. Ayan, pagkain to. Ayan o. Lambutin na. Opo. May patong ko lang ito dito. Ha? Masarap to. Sinapres yan o, karning manok. Ano? Pag hindi mo kinain dyan, ulamin ko ito. Okay. Okay lang. Ano po? Tignan mo. Tignan mo. Susubuan kita. Tignan mo. Opo, tikman mo nga. Naamoy mo. Press niya, press. Tilam-tilam ka nga. Amoyin mo. Bango. Fresh niya karne. Damputin mo nga. O yan, o. Damputin mo. Kaya pa damput yan, o. Yan, lagay ko dyan. Iwan kita dito, ha. Iwan ko muna dun mga kasinag. Ay, tatlo kong chikiting. Ayan, si Colleen. Yan. Si Chloe, hindi makay sa akin. Kiss mo na ako. Kiss ako. Kiss. Ayan, papasok na sa eskwela. Hay ka nga. Kimbot-kimbot ka nga. Dali.
Ayan maglalakad na naman yung mga kasinag. Punta sa eskwela. Hindi ko kasi sila may ihatid. Kasi ngayon may pupuntahan ako. Kasi sa naman yan maglakad araw-araw. Yan ang pagsubok sa kanila. Bye-bye! Ayaw na ayaw ni mamang iharap siya sa camera. Ayaw naman si Mrs. Mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya hapon na. Pagbalik ko. Pero si Bagwis mga kasinag, hindi niya kinain yung pagkain na ibinigay ko. Nilayasan. Hindi ko alam mga kasinag kung saan pupunta. Hindi na nag-iingay ngayon. Andun pa rin yung karning manok. Punta kasi ako sa Baong Sirang mga kasinag. Gawa lang na pag-utusan ako ni madam na tingnan ko daw yung ipipisar na kupra doon. Kasi yung tinaluhungan mga kasinag, yung kinuprahan namin yung nakaraan, sa iba na ipinakupra. Kasi umayaw nga kami sa layo. Iba na nagkupra ngayon. Nag-message kay Mrs. na ako daw magpisar. Kaya ngayon mga kasinag, pupuntahan natin. Mga kasinag, andito na ako sa Bagong Sirang. May dala akong sako, yung paglalagyan ng kupra. Unsing sako lang ito ang nadala ko. Hindi ko alam kung ilang sako ba yung kailangan dun. Maglalakad pa ako mga kasinag, napakalayo. Ang layo kasi nung lupay na yun, yung sinangla kay madam. Ay tayo ang naatasan na pumunta dun. Alamin ang status kung ano na. Kasi si madam pa Manila. Nag-uumpisa pa lang ako sa aking paglalakad mga kasinag. Ang pagod na. Pasok tayo sa malayong lugar. Pupunta tayo napakalayo. Tingnan pala natin mga kasinag kung anong oras na. Sana hindi ako maligaw. Kasi medyo hindi ko kabisadong lugar yun mga kasinag Pero ilang beses naman kami nagbalik-balik na doon nung kami nagkukupra pa. Ilang beses na ako nakabalik. Ang oras natin ay alas 9:17 ng umaga. Tingnan natin mga kasinag kung anong oras tayo makakarating doon. Doon pati sa lugar na yun mga kasinag, walang signal. Doon sa lugar na yun. Ayan. Pero napakaganda ng mga sapa na dadaanan natin dito. Buhay na buhay ang sapa dito mga kasinag. Napakalinaw pati ng tubig, napakalinis. Kagaya nito mga kasinag tabi-tabi po, nuno po. May kiraan lang po, ayan di ba? Diba? Ang ganda ng tubig. Sabi po, ang linaw. Diba? Malinis na malinis yung tubig na yan mga kasinag. Napakalinis yan mga kasinag. Kasi nga walang walang mga bahayan dyan sa taas. Walang nakatira ng tao dito sa gawing taas dito. Napunta talaga sila dito mga kasinag. Magkukupra. Hindi talaga totally sila tawag nito, nag-standby dito. Kaya napakalinis ng tubig na yan. Tama ba yung dialan ko? Tama naman siguro yung dianan ko. Sa kalahatian pa lang ay naligaw na ako mga kasinag. Wala, uwi na. Balik na tayo. Pero okay naman yata. Tama naman yata ang tiyatahok kong lugar. Yan napakagubat mga kasinag. Yan.
Mga kasinag, ikalawang sapa ng natawid natin. Ayan, oh. Hindi ba? Ayan. Ay tayo po, nuno po. Oh, ang lamig. Ang lamig sa paan ng tubig. Dalawang sapa ng natawid natin mga kasinag. Mga kasinag, medyo lampas na tayo sa kalahatian. Pasok tayo dito sa gubatan. Yan, ito lang ang daan dun. Ito lang ang tanging daanan mga kasinag patungo dun. Yan, parang wala lang daan dumadaan dito. Napakadamo na. Yan. Pagod, panghina. Labo-labo ang lakad ko mga kasinag. Talagang mabilis ako maglakad kasi nga wala akong kasama. Kahit aso wala akong kasama. Solo lang talaga ako mga kasinag. Yan. Mga kasinag, kararating ko lang dito. Ang oras na ay 9:50. Ayan. Andito na ako mga kasinag. Ayan na sila, oh. Sila na magkukupra dito. Dati kasi kami. Ano, pwede po kayo sama sa vlog? Ayan. Ha? Hindi. Ayan daw mga kasinag. Nahihiya. Ito na yung kinupra nila mga kasinag, oh. Ayan, oh. Tapos yan, may nakasalang pa. Ayun, aalisan na lang nila ng bao yun. Ito niluluto pa. Tapos ito, lulutuin pa ulit nila. Ayan, oh. Grabing sakripisyo talaga ng mga magkukupra mga kasinag. Nung mga nakaraang buwan na nakalipas, kami rin nagkupra dito. Napakalayo nito mga kasinag. Napakahirap na lugar pa rin nito. Ang hirap magkupra dito. Mga kasinag, punta na ako. Balikan lang tayo mga kasinag kasi hindi pa naman pala magpipisar. Matagal pa. Ilang arawan pa. Ano yun? Siguro mga 5 araw pa bago makapisar yan mga kasinag. Maano ngayon? Malukat. Nakasalang. Malukat uli. Masalang. Oo. Mga 5 arawan pa yun bago matapos mga kasinag. Kaya uwi na tayo. Update ko na ulit kay mamaya mga kasinag. At malayo-layo pa ang aking lalakarin. Pabalik, di ba? Para lang tayong namasyal. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Si Bagwis andito pala. Ay, pakita ko muna sa inyo. Bagwis! Andito si Bagwis mga kasinag, nasa itaas ang santol. Ayun. Ayan, oh. Nakita niyo ba yan? Bagwis! Bagwis! Hindi nasagot. Bagwis! Baby Bagwis! Oy! Wala, tahimik mga kasinag. Hindi ko alam kung kinain ba nito yung binigay kong 2 hita ng manok kanina or hindi. Hindi ko makakita yun. Mamaya tingnan ko lang dun.